Hi guys, nandito ako ngayon sa Oppo and ayan, kung nakikita nyo and pupunta ako dito para bibili ako ng cellphone. So ayan, hawak nito. Lights, ayun. So nandito yung friend ko, ayan, sa Facebook, ayan. So dito ako bumili. So tara samahan nyo akong mag-unbox ng product. Okay. So ayan siya, si Chuck. si Chuck pala guys. Ayan. So siya yung pinabag-tick diri sa kuan sa Oppo. Grabe yung sales niya dito guys. So mag-unbox tayo. Tutulungan niya ako mag-unbox. Reno5 5G. Ayan, reno5 5G. So ayan, then meron din mga freebies guys. Ayan yung freebies. Weighing scale and Ayan, headset. Gano'n, pang gaming. gaming yan. Then mahal to, di ba? Around 2,000 yan. 899. Oo, di ba? So hindi ka nalugi kung bibili ka ng phone ng Oppo dito. Ayan. So, stay tuned to my channel. Hi guys! Ayan yung i-unbox niya guys. Tutulungan niya ako mag-unbox ng Oppo Reno 5G. Ayan. So ayan, 5G. Mga freebies na. Yung mga freebies na yan. So, let's open. So it's showtime. Focus na. So, ito yung case, yung box niya po is black. Oh, black yung pinili ko eh. First extricated. Ayan, so yung free casing jelly case. So may free na siya. Jelly case free. And here's the phone. But before we reveal the phone, so tingnan natin yung meron sa loob. We have the charging cord, the earphone, original earphone niya, and 65 watts plus charge. Okay. So, andyan na yung phone. Black. Ayan, sobrang kintab. So, ayan na guys. Yan, in-on na niya. Sa lahat po na gusto pumili ng Oppo, so located po ako dito sa Gmall Bahada, 3rd floor Oppo Premium na store. So just look for me, Chuck, Chuck. at your service. Ayan na guys. So, wala, bongga pala yan siya no. Meron siyang split. Dual view video. Dual. Front dual at back, masasabay mo na siyang gamitin. Wow. Ganda pala niyan. Napakaganda. Ang vlogging talaga. Oh, pang-vlogging. So recommend this sir na pang-vlog daw siya kasi Yes. sobrang ganda ng specs niya, guys. So ayan na Reno. Wow, bongga guys. Ayan. So napaka soft touch niya and yung camera niya guys. 90 Hz refresh rate din siya. Ayan. So bongga. Ayan. So maraming salamat Mr. Chuck sa pag-unbox. Ayan. So bili na kayo dito guys and napaka-legit. Bahada, Davao City, 3rd floor, Oppo Premium na store po. Chuck at your service. So pwede yung kayo kumuha through home credit cards or cash. We have a lot of freebies na ipamimigay sa inyo.
Salamat. And visit my Facebook account, Chuck Jan Olager. Thank you guys. Bye-bye. Oh, never mind. Oh,